Magandang araw mga kaibigan. Isang kwentong muli ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak na magbibigay kilig, saya at inspirasyon. Pero kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay paki-like po ng video. Paki-click ng subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang upload. Hey, where are you going? Wilma asked. Wilma is Clarice's most trusted friend since she go to college. Kumakain sila ng hapunan sa isang restaurant malapit lang sa dormitory nila. Clarice looked at her wristwatch. Today is Troy's birthday. I want to surprise him. Really? Balitaan mo ako ah. I know, he will be happy. Of course. Babalik lang ako sa dorm para kunin ang gift ko sa kanya. Okay. Wilma nodded. Nagmamadali nang umalis si Clarice. Malapit lang naman kaya nilakad niya lang pabalik at halos takbuhin na niya ang pagitan ng restaurant at dorm niya. Balak niya rin magpasama kay Alexa. Alexa is her best friend, classmate and roommate simula pa noong pumasok siya sa university. Clarice is a working student. Kaya niyang pagsabay-sabayin ang 3 trabaho sa loob na isang araw. Scholar din si Clarice kaya malaking kabawasan na sa kanya iyon dahil wala na siyang binabayarang tuition fee. Hi Clarice! The group of boys greeted her, but she gave them only a smile at nagpatuloy na siya sa paglalakad na may halong pagmamadali. Hindi niya alintana ang pagod sa pag-akyat sa 3rd floor. Ito ang first time na susurpresahin niya si Troy sa kaarawan nito. She wants to give him a granted wish. A wish that had been offered to her for a long time. Ang magpakasal dito after graduation at parehong maging guro sa university na pag-aari ng magulang ni Troy. Pero bago niya puntahan si Troy sa sariling dorm nito ay nais niyang kunin sa dorm niya ang regalo niyang relo para dito. Pinag-ipunan niya iyon ng mabuti. Pinagsama-sama niya ang sahod niya sa lahat ng kanyang pinagtatrabahuhan dahil alam niyang may sosobra pa naman para sa mga gastusin niya. Walang paglagyan ng ngiti ni Clarice. She was about to open the door nang mapansin niya ang bahagya ng nakabukas ito kaya papasok na lang sana siya ngunit hindi niya inaasahan ang senaryo na kanyang makikita. She was shocked. She saw her best friend and boyfriend making love in her own bed. Anong ibig sabihin nito? Halos mabasag ang boss niya dahil sa nagbabadyang pag-iyak pero pinigilan niya ang kanyang sarili. Nagmamadaling tumayo si Troy pero si Alexa ay hinila lang ang kumot upang itakip sa kahubdan niya. Clarice, I can explain. Clarice, wala kasalanan si Troy. No, shut up. I hate both of you. Out of frustration ay nagtatakbo si Clarice. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hanggang sa matagpuan niya ang sarili niyang umiinom at umiiyak sa isang bar. Never pa siyang nakatikim ng alak. Ngayon pa lang. Nawalan siya ng kontrol sa pag-inom. Order lang siya ng order sa waiter. Wala siyang pakialam sa mga taong nakatingin sa kanya. But in the other side, there was a man watching at her. Hindi na mabilang ni Clarice kung nakakailang shot na ba siya. Basta ang gusto lang niya ay magpakalango sa alak at kalimutan ang bagay na nakita niya at nangyari sa araw na ito. Ilang sandali pa tumayo siya upang pumunta sa restroom. Nakakaramdam na siya ng hilo but she can manage to walk properly. Nang malapit na siya sa restroom ay may nakabanggaan siyang lalaki. Halos hindi niya maaninag ang itsura nito. Kakaibang init ang naramdaman niya sa katawan niya sa simpleng pagkakadikit pa lang ng mga balat nila. He was about to leave but Clarice didn't let him. He pressed the guy on the wall and kissed him on the lips. Kian didn't hesitate. He kissed back the lips of a young and beautiful woman. He knew her. Mas lumalim pa ang halika nila. Hindi na kaya pa ni Kian na itigil ang ginagawa nila. He knew that Clarice was very drunk but she can't help it. Sa isip-isip niya ay si Clarice naman ang kusang humalik sa kanya. Let's go to other place, Kian said. Wala sa sariling ngumiti si Clarice at tumango. Binuhat siya ni Kian at sa isang iglap ay nakarating na sila sa pinakamalapit na hotel na halos katabi lang ng bar na pinuntahan ni Clarice. Pagkapasok pa lang ni Kian at Clarice ay wala na silang sinayang na oras.
Clarice was very drunk but Kian didn't drink any of the alcohol in the bar. Wala siyang ginawa kundi ang panoorin lang si Clarice habang umiinom. Naging aggressive si Clarice. Halos ayaw na nitong bitawan ang labi ni Kian. I know that after this night, you will regret this. Sabi Kian sa puno ng tenga ni Clarice. Wala sa sariling ngumiti si Clarice. Really? What are you waiting for? Take me now. Kian swallowed hard and gritted his teeth. Itinulak niya si Clarice pahiga sa kama at isa-isang inalis ang saplot nito. He was mesmerized by her beauty, her porcelain skin, the perfect curve of the body, and she smells like a baby. Muli niya inangkin ang labi ni Clarice while he unbuckled his belt and unbuttoning his pants. Ibinaba niya ang zipper niya. He is totally naked now, same as Clarice. I'm sorry, babe. There is no turning back. You are mine now, he whispered into her ears. In the morning, nagising si Clarice na mabigat ang katawan at sobrang sakit ng ulo. Ngunit higit na nakapagpagising sa kanya ay nang mapansin niyang iba ang paligid niya, lalo na ang kamang hinihigaan niya. Napaupo siyang bigla. She checked herself at nagulat siya nang makita niyang wala siyang kahit ni isang saplot. Oh no, what happened last night? She murmured. Napapikit siya nang madiin at pilit niyang inaalala ang mga nangyari ngunit walang pumapasok sa isipan niya. Nagkalat ang mga damit niya kaya she suddenly got up at isa-isa niyang pinulot. Nagmamadali siyang bumalik sa higaan upang magtalakbong ng kumot at isa-isang isuot ulit iyon. Pagtayo niya ay nakakita pa siya ng underwear ng lalaki kaya napatakip tuloy siya sa kanyang noo. So, you're awake. Halos mapatalon si Clarice dahil sa gulat ng makarinig ng boss ng lalaki. Unti-unti niyang hinarap ito at hindi nga siya nagkamali sa kanyang hinala. He was the CEO of Berlin Corporation, Kian Berlin. Mr. Berlin, I'm leaving. Ayaw mo bang maligo muna? Masarap sa pakiramdam ang malamig na tubig after drunk. Malumanay na saad ni Kian habang inaayos ang kanyang suot na suit. Oh, Mr. Berlin, I am planning to leave now. Don't you want to talk about what happened to us last night? Natigilan si Clarice sa paghakbang at ipinikit ng madiin ang kanyang mga mata. Lumapit siya kay Kian at hinarap ito. Mr. Berlin, can I ask you a favor? She straightly said to Kian. Of course. Anything. Money? Anything. Exchange for your virginity. Mr. Berlin, lilinawin ko lang. Hindi ako bayarang babae para humingi ng kapalit para lang sa isang gabi. Nagawa ko lang iyon dahil lasing ako. My favor is... Natigilan si Clarice at napatungo. What? Say it, Clarice. Napapikit siyang lalo nang banggitin nito ang unang pangalan niya. Can you just keep secret what happened to us last night? And forget that anything happened to us. I promise, I won't demand anything from you. Just forget what happened last night. Naggalawan ang panga ni Kian. He clenched his fist at humigpit ang kapit ng isang kamay niya sa kaharap niyang men's vanity mirror. Paano niya nasasabi ang ganitong bagay sa kanya gayong siya ang lalaki na kauna dito? Clarice, I'm leaving, Mr. Berlin. I promise that we won't see each other. Napasunod na lang ng tingin si Kian sa babaeng papaalis ng room ng hotel that he rent last night. Napapikit siya at bumalik sa parting hinigaan ni Clarice. He smelled it as if Clarice had left a scent there. Parang wala naman sa sariling naglalakad si Clarice. Tulala siya at para bang hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hanggang sa bumaba si Alexa at Roy sa taxi nang makita siya. Clarice, saan ka nagpunta kagabi? Are you okay? Bakit naglalakad ka sa gitna ng kalsada? May pag-aalalang tinig kay Alexa. Troy, hold her hand but Clarice pushed him. Don't touch me! You two, stay away from me and don't stir me anymore, okay? Nagmamadaling naglakad si Clarice palayo sa kanila. Pumara siya ng taxi ngunit nilampasan lang siya nito. But suddenly, there was a black car na huminto sa harapan niya. Nagmamadaling sumakay agad siya sa itim na kotse. Wala na siyang pakialam kung kanino iyon basta ang mahalaga ay makalayo siya sa ex niya at sa best friend niya.
She frustrated hold her face and about to cry, ngunit nang mapatingin siya sa katabi niya, ay nagulat siya nang makitang kay Kian palang sakyan ang nasakyan niya. "And what are you doing here?" she asked, knowing na siya lang naman na nakikisakay sa kotse ni Kian. Miss Clarice, have you forgotten that you are the one who's into my car?" Napalunok si Clarice sa klase ng pagtugon nito. Oo nga pala, nakikisakay nga lang pala siya. Napapikit siya nang wala sa oras at napahawak sa mukha niya. Napahiya siya. I'm sorry, Mr. Berlin. After what happened last night, you still called me by my last name? He smirked. Clarice swallowed hard dahil ayaw niyang maalala o marinig ang nangyari sa kanila ng lalaking ito. Mr. Berlin, don't mention it. Pakibaba mo na lang ako dyan sa gate ng UP University. Kian smirked again. Alam niyang umiiwas si Clarice at ayaw pag-usapan na nangyari sa kanila kagabi, but he wants to talk about it again and again. Please stop the car, she angrily said. Then, do as lady says. Kalmadong saad ni Kian. Then, the driver immediately stopped the car and Clarice left in a hurry. Followed her. Yes, boss. They followed Clarice while her walking on the aisle. Ibinaba niya ang bintana kaya napatingin sa kanya si Clarice. Be careful. Some dangerous man might pick you up. He smirked again. Napakunot naman agad ang noo ni Clarice. Anong ibig mo sabihin? Kian smirked again at sinarado na ang bintana ng kanyang sakyan. Clarice looked puzzled. Napailing na lang si Clarice at mamadeling naglakad papunta sa kanyang dorm. Malapit na ang klase niya kaya madalian siyang naligot ng bihis ng kanyang uniform. Nang makita niyang pumasok si Alexa, ay nagmamadali siyang umalis. After her class ay dumiretso siya sa cafeteria. She wants something to eat dahil kanina pa siya nagugutom. Umorder siya ng heavy meal ngunit nang magsisimula na siyang kumain, she saw Alexa and Troy na sabay na pumasok sa loob ng cafeteria. She immediately lost her appetite pero inubos pa rin niya ang pagkain niya at nagmamadali na siyang umalis. Tanapos niya lang ang huling klase niya. Nang mamadali siyang bumalik sa dorm para magpalit ng damit dahil may pasok pa siya sa coffee shop. But Alexa is in there. Look Alexa, kapag alam mong nandito ako, you just leave. Matapang na hinarap siya ni Alexa and raised her eyebrows. What? At bakit ko naman gagawin yun? Sa pagkakaalam ko, ay bayad na ako the whole year. Ikaw yung hindi pa bayad, kaya ikaw ang dapat na umalis. Clarice smiled bitterly. Hindi niya akalain na magiging mortal niyang kaaway ang best friend niya. Fine, I'll leave. She slammed the door shut. Naging tagumpay naman sa Alexa dahil matagal na niyang gustong gawin ang bagay na iyon. Malaki ang inggit niya kay Clarice. Maganda si Clarice. Siya ang tinaguro ang pinakamaganda sa campus. That's why Troy's can't get enough of her. Matagal na niyang gusto si Troy. Alam niya na walang nangyayari between Clarice and Troy. That's why she seduced him at nagtagumpay naman siya. Well, Clarice, walking down the street, bitbit niya ang backpack niya at ilang damit niya. Saka na lang niya babalikan ang ilang gamit niya kapag nakahanap na siya ng mauupahan. The black car stopped in front of her. Bumukas ang bintana noon at bumungad sa kanya ang mukha ni Kian. Mr. Berlin, what are you doing here? Kian smirked. Have you immediately forgotten what I told you? That some dangerous man might pick you up. Clarice turned. Mr. Berlin, please. I still have a lot to do to survive. I have a lot of work now. So please, stay away from me. Dumiretso ng lakad si Clarice at hindi pinansin si Kian ngunit nagpatuloy si Kian sa pagsunod habang nakasakay pa rin dito sa kotse. Clarice, I want you to stop. Malumanay ngunit may pagbabantang saad dito kaya natigilan si Clarice sa paglalakad. She looked at Kian with disappointment in her eyes. What now, Mr. Berlin? She raised her eyebrows. If you don't come with me today, I'm going to call a press con and I'm going to broadcast what happened to us last night. Agad na nalaki ang mga mata ni Clarice. Mr. Berlin! May pagbabantang saad ni Clarice. Are you coming with me or not? Don't push me to my limit, Clarice. He never raised his voice to Clarice. He always remained calm in front of her. But his voice is enough para lang mapasunod niya si Clarice. Napahinga ng malalim si Clarice kasabay ng kanyang pagsuko. Okay, I'm coming with you.
Just don't do something shameless. Kian smirked. I don't. If you easily followed what I said. Kusang sumakay si Clarice. Alam niya kung ano ang kayang gawin ni Kian. Kaysa naman dalhin siya dito sa kahihiyan ay kusa na lang siyang sumama. Akala niya pagkatapos ng sinabi niya rito ay titigilan na siya dito at hanggang doon na lang iyon pero para bang mas lalo pang lumala. Now, he forced her to do such things like this. Where are we going, Mr. Berlin? She asked calmly while looking at her wristwatch. I'm hungry, and you need to accompany me. But I'm not yet hungry, Mr. Berlin. As I said earlier, I have work. What work? I work at the cafe. Kian heaved out a deep sigh. Alright, I'll pick you up after your work. Mr. Berlin, after my work at the cafe, I also have a work as a waitress in a bar. So I don't have time. Do you really have no time? Or just don't want to be with me? Napanganga si Clarice. What is wrong with Kian? I'm just kinda busy. I'm sorry, Mr. Berlin. Malungkot na saad ni Clarice. Tumango naman si Kian at ibinabana si Clarice sa tapat ng pinagtatrabuhan nitong cafe. Thanks for the ride, Mr. Berlin. Ngumiti ng bahagya dito si Clarice at kusa nang bumaba ng sakyan. After long hours of working ay umuwi na si Clarice. Sa dorm, muna siya daw matumuloy habang wala pa siyang nahahanap na pwede niyang tuluyan. That bitch! Galit na saad ni Wilma. Gigil na gigil ito kay Alexa dahil sa ginawa nitong pagpapaalis kay Clarice sa dorm. Bawat dorm ay 2 estudyante lang ang pwedeng magstay at hindi na pwedeng sumobra dahil 2 lang naman ang bed. I'm sorry for staying here tonight. I just need some sleep. Malapit na rin naman ang thesis defense. Soon, bakasyon na at marami na akong oras makahanap ng mas marami pang trabaho upang makapag-rent ako ng sarili kong tirahan. Madamdaming saad ni Clarice. Dumating na naman siya sa punto niya na nakakaramdam na naman siya ng awa para sa sarili niya. Hey, don't sorry for that. You are welcome here. We can share a bed hanggang sa makahanap ka na matutuluyan mo. Mapait na ngumiti si Clarice. Thanks, Wilma. You're always welcome. Iyakap siya ni Wilma. Dahil sa pagod ay ilang sandali lang inakatulog na agad siya. Kinabukasan, habang papasok siya ng gate, ay may humintong kotse sa tapat nito. Nakita niyang bumaba mula doon si Alexa at Troy. She was a bit hurt, pero hindi na niya hinintay na maabutan pa siya ng mga ito at nagmamadali na siya naglakad papasok ng campus. Ngunit napapikit siya nang marinig niya pa rin ang boss ni Alexa habang tinatawag ang pangalan niya. Clarice, wait! Nagmamadaling lumapit sa kanya si Alexa kasabay sa Troy. Alexa hold her hand in front of Troy and immediately say sorry. I'm sorry for yesterday. Hindi ko intensyon na paalisin ko sa dorm. Ikaw naman kasi inaway mo ako. But it's okay to me. You can come back now. Inago niya ang kamay niyang hawak ni Alexa. Hindi niya pinansin ang sinabi na to, tinignan niya lang sa Troy. No need. May nahanap na akong pwede kong tuluyan. Babalik lang ako doon upang kunin ang mga gamit ko. Clarice, don't be like this. Stop it, Troy. Hindi ko kailangan ng awa mo. She angrily said and walking out. Alexa smirked. Ginawa niya lang naman iyon para ipakita kay Troy na mabait siya at kunwari concerned pa din siya kay Clarice. Pero ang totoo ay nasusuka siya every time na makikita niya ang pagmumukha nito. She is very jealous of Clarice. Nakasunod ng tingin si Troy kay Clarice. But Alexa blocked her view. Let's go to cafeteria, Troy. I'm hungry. She said at hinila na si Troy sa kamay nito. Dumiretso si Clarice sa dorm niya dahil alam niyang wala doon si Alexa. Naligo siya at nagbihis at pagkatapos ay umalis na ulit siya. Umattend siya ng klase niya and after class ay dumiretso siya sa cafeteria upang kumain. Habang kumakain siya, naririnig niya ang mga bulong-bulungan sa paligid. Pinag-uusapan nila sa Alexa at Troy at kasama na siya doon. Para bang invisible na siya sa mga estudyante at hindi man lang inuunawa ang nararamdaman niya. Clarice and Troy was the most popular couple before. Maraming kinikilig sa kanila at marami din na naiinggit sa relasyon na meron sila. Akala ng iba ay sila na ang magkakatuluyan pero nang sumabog sa campus ang balitang naagaw ito ng best friend niya ay maraming naawa sa kanya at marami din ang nainis kay Alexa. Pero ano pa nga ba magagawa niya?
Kahit naman siya hindi niya kailanman naisip na magtatapos na lang sa ganito ang lahat. Minahal niya ng buong buo si Troy. Ngunit hindi niya ibinibigay dito ang kanyang pagkababae na nahanap sa iba na Troy. Katwiran niya, kung talagang mahal siya ni Troy, ay willing itong maghintay hanggang sa maikasal silang dalawa. Pero ang lahat ng iyon naging bangungot sa kanya dahil aksidente niyang naibigay ang virginity niya sa iba. She was very angry at herself. Very angry. After class ay walang pinagbago ang daily routine ng buhay niya. Para makatipid siya sa pamasay palagi niyang nilalakad ang pagitan ng campus at ng trabaho niya sa cafe. A while ago, Kian parked his car in front of the campus. Kaya naman kitang-kita niya ang paglabas ni Clarice mula rito at ngayon nga ay sinusundan niya ang paglalakad ni Clarice. Clarice stopped for a moment nang maramdaman niyang may sumusunod sa kanya. Kian suddenly stopped the car. He lowered his windshield and called Clarice. "Get in," utos niya. Napatingin naman agad si Clarice sa paligid. Nang mapansin niyang walang katao-tao ay sumakay na agad siya sa sakyan ni Kian. Mahirap na, baka may makakita pa kay Kian ay usasain pa siya ng mga ito. Kilala si Kian bilang isang pinakamayaman sa lugar nila. A rich and domineering CEO na kinatatakutan ng iba pang negosyante dahil kaya nitong pabagsakin ang lahat ng gusto nitong pabagsakin sa isang pitik lang ng daliri nito. Walang nais kumalaban dito kaya naman walang nais na bumangga dito. "Mr. Berlin, can you stop following me? It's very annoying." "Annoying?" he whispered. "Yeah, a little scared." "Really? By the way, I have an offer for you." Natigilan saglit si Clarice at napuno ng pagtataka ang kanyang isip. "What offer?" "A job, of course, with a high salary." "What job?" Clarice became interested. "To be my brother's tutor." "How old is your brother?" 19. "He's going to take an entrance exam in college. I know you can do that because you're a teacher. And your salary will also help you a lot with your studies." Napaisip si Clarice. Kung iisipin ay malaking tulong nga ito sa kanya. Kahit hindi pa niya alam kung magkano ang sahod na ibibigay nito sa kanya ay alam niyang makukover na nito ang lahat ng expenses niya. "Okay, I accept your offer." "Good. Tomorrow, I'll pick you up including your things." "Things? Why?" Nagtatakang tanong ni Clarice. "Magtuturo lang pero kasama na ang kanyang gamit." "Because you're staying in my house until my brother's college entrance exam is over." Mr. Berlin," she frowned. "Our conversation is over. I'll take you to your work and you can say goodbye to your boss." Walang nagawa si Clarice kundi ang matigilan na lang. Wala ba siyang karapatan na magdesisyon para sa sarili niya? At bakit pakiramdam niya ay kinokontrol siya nito? In the afternoon after her class, Clarice packed all of her things and got out of the dormitory without saying to Alexa. Paglabas niya ng gate ay nakita niya agad ang itim na sasakyan ni Kian. Kian immediately rolled down the window of his car and ordered her to get inside. Inutusan niya rin ang driver niya na kunin ang mga dala ni Clarice at ilagay sa likuran ng sasakyan. Troy was just leaving the campus and was about to get into his car when he saw Clarice getting into Mr. Berlin's car. Nagmamadaling nilapitan ni Troy si Clarice. "What is the meaning of this, Clarice? Why are you with Mr. Berlin?" Punong-puno ng pagdududa ang tono ng pananalita niya. "Troy, no matter what I do in my life, you don't care about it. And don't come near me or interfere with me for the rest of my life." Kian raised his eyebrows trying to figure out why this woman very angry at Principal's son. "But Clarice, you don't know him. Don't just go with him. He's a very dangerous man," Troy shouted. But before he says even more, Kian closed the window of his car and told the driver to start the car. Natahimik bigla si Clarice. "What's wrong? Who is that guy? Is it something to do with you?" he asked coldly. "Mr. Berlin, I don't want to talk about him." "Why?" Kian, interested even more. "It's just that he is nothing to me now," Clarice sadly said. Saying that, Kian smirked. While they were on the road, ay naglakas ng loob si Clarice na kausapin si Kian. "Mr. Berlin,
I am staying in your house until your brother finishes the entrance exam. But after that, I will be leaving and find some apartment na malapit lang sa eskwelahan ko. Hearing that say, Kian nodded. Okay, kung yun ang gusto mo. But I can offer you more good work in the future. Just contact me if you need anything. Clarice nodded. Hanggang ngayon hindi pa rin siya makapaniwalang kasama niya ang lalaki na one night stand niya at sa pamamahay pa siya dito uuwi. After that night ay hindi na niya inaasahan pa na muli sila magkikita pero tila ba pinaglalaroan siya ng tadhana dahil ngayon ay magiging tutor pa siya ng kapatid nito. Wala siyang gaanong alam tungkol sa pagkatao ni Kian. Basta ang alam niya lang ay isa ito sa pinakamayamang CEO sa buong bansa. That boy earlier, is he that principal's son in your university? Clarice looked at Kian immediately. Yes. Why do you know? In this world, nothing I wouldn't know. Kian confidently said. Clarice looked at him agad, thinking he has an overconfident on his body. He is my boyfriend. Ex-boyfriend rather. Pagtatapat ni Clarice, hindi niya maintindihan sa sarili kung bakit kailangan pa niyang sabihin ang bagay na ito kay Kian. She felt that Kian was just sincere asking her. Isa pa, tutulungan siya nito kaya mas mabuting sabihin na niya ang totoo. Mamaya iba ka kung ano pa isipin nito sa kanya. Oh, really? That scumbag cheated on you? I am very lucky that he cheated on you. Because if he hadn't cheated on you, you wouldn't have been mine that night. Clarice raised her eyebrows. Mr. Berlin, did I tell you that don't mention it? I told you to keep that as a secret between you and me. Clarice scolded him. Kian smirked. Bigla namang kinabahan ng driver ni Kian dahil sa lahat ng taong nasa paligid ni Kian ay ito pa lang ang nakagawang sumigaw sa harapan nito. There is no one else here but just the two of us and my driver Tony. If anyone else finds out, I'll assure you, I'll kill Tony in front of you. Bigla natakot si Tony at naging sunod-sunod ang paglunok. Clarice, shocked by what Kian says. What? Don't do such things. Mr. Kian, just don't mention it again in front of others. Bigla sumakit ang ulo ni Clarice. Hindi niya akalain na kayang sabihin o gawin ni Kian ang bagay na iyon. Kian smiled at Clarice. Okay, I won't mention it in front of others. But in front of you, I think it can be. That night, walang maalala si Clarice. She wants to remember everything pero wala talagang pumapasok sa isipan niya. She was really drunk that time, dahilan upang mawala siya sa kanyang sarili. Basta nagising na lang siyang masakit ang katawan niya. Masakit ang nasa pagitan ng hita niya na para bang pinasukan ng napakalaking bagay. Mabuti na nga lang at nagawa pa niyang maglakad na maayos ng araw na iyon. After 1 hour and a half, they are entering an exclusive village. Sinalubong agad sila ng maid na lalaki at nagbigay galang muna sa kanila bago nagsalita. Mr. Berlin, I already arranged the room of Miss Madrigal. Her room is in front of the room of your brother. The male maid said. Romano? Yes, Mr. Berlin. Do you think it's appropriate if her room is in front of Kenji's room? Nalaka ang mga mata ni Romano. Hearing his cold voice, he immediately apologized to him. I am sorry, Mr. Berlin. Go! Change her room immediately. Make sure that her room is in next to my room. Understand? Oh yes, Mr. Berlin. Nagmamadaling umalis si Romano. Seems like that her boss has a new plan. Napakunot naman ang noo ni Clarice. What's wrong? If my room is in your brother's room, is there something wrong with that? Hindi ba't mas mabuti iyon dahil mas madali niya ako mahanap kapag may kailangan siya sa akin? Clarice reasoned. Just, I'd rather have you closer to me than anyone else. Clarice frowned. Ano bang pinagsasabi mo, Mr. Berlin? Hindi pa ba malinaw sa pandinig mo, Clarice? Malinaw. So, why do you ask? Again. Unti-unting lumapit sa kanya si Kian. Hindi na alam ni Clarice kung ano pang kanya isasagot. Sobra siyang kinakabahan sa ikinikilos ni Kian sa unahan niya. I brought you here to teach my brother and not to get close to anyone. Did you understand? Because from now on, you are now my woman, Clarice. Napatulala si Clarice. His woman? How would I be his woman? Mr. Berlin, nagkakamali ka yata.
You said I am a tutor of your brother. Then how did you call me your woman? Kian smirked. Soon, Clarice. Clarice frowned and Lil annoyed. Mr. Berlin, I am a teacher, student, and soon to be a teacher. It's not appropriate to call me your woman. Don't call me that again. Is that so? I'll try. He used a seducing tone. Mr. Berlin, please, don't use that word again. Kian stared at Clarice for a moment. Okay, let's go. I'll take you to your room. Naguguluhan sumunod si Clarice kay Kian. Kahapon lang ay inalok siya nito maging tutor ng kapatid niya tapos ngayon ay sasabihin nitong she is her woman? Clarice shook her head and felt disgusted. Sumunod siya sa paglalakad ni Kian. Dalawang bahay ang magkatabi dito at ang pagkakaalam niya, ang isang bahay ay sa kapatid nito na si Kenji na kanyang tuturuan. She followed him upstairs. Patuloy ang pagsunod niya dito until they reached her room. This is your room, Clarice. Kian said. Si Kian ang nagbukas ng pintuan. Thank you, Mr. Berlin. Clarice politely said. Mabagal na naglakad si Clarice papasok ng kanyang kwartong tutuluyan. Pagpasok niya ay namangha agad siya sa napakagandang ayos ng kanyang kwarto. Daig pa niya isang prinsesa sa mga napapanood niya sa movie. Mr. Berlin, I think this is too much for me. Nahiyang sambit niya. I am just a tutor. Do you think this is too much effort for people like me? Nasa pintuan si Kian ngunit nang sabihin niya ang bagay na iyon ay pumasok at sinarado ang pinto. Napalunok siya at biglang nakaramdam ng kaba. Alam niya isang beses nang may nangyari sa kanila pero hindi pa rin siya komportableng kasama ito sa iisang silid. Mr. Berlin. She always stuttered. I think it's okay for me now. I want to rest. So you better leave now. Kian smirked. Live? In my own house? He asked. Not really in your house, Mr. Berlin, but in this room only. Sagot agad ni Clarice. Hindi nawawala ang kabog ng dibdib niya. This man, he gave her a heart attack. Mula sa pintuan ay unti-unti lumapit si Kian kay Clarice. Kada hakbang ni Kian papalapit kay Clarice ay siya din paghakbang ni Clarice patalikod. You made me enter in your room, and now you want me to leave immediately? Napanganga si Clarice. Napabukas sara ang kanyang bibig. She was so speechless.